dream catcher na ginawa sa iba't ibang disenyo mula sa bracelet at iba't ibang palamuti. Ito ay tumutulong upang bantayan ang inyong mga panaginip sa araw-araw upang alisin ang lahat ng mga negative na naiwan sa inyong kwarto or sa loob ng tahanan. Naging tradisyon na sa ibang bansa or gamitin ito bilang pangontra sa mga masasamang elemento at bad spirit sa paligid. Ang dream catcher ay nakakatulong upang alisin ang lahat ng mga masasamang panaginip, masasamang bangungot na nagbibigay ng takot. Ugaliing gamitin or suotin sa araw-araw para madagdagan ang tuloy-tuloy na daloy ng enerhiya at ang inyong swerte sa inyong sarili or sa inyong tahanan.